Ramdam na ang pananalasa ng bagyong Luis sa lalawigan po ng Isabela. Dito unang dadaan ang mata ng bagyo bago tumawid ng Northern Luzon ngayong magdamag. At live mula sa San Pablo, Isabela, napapatrol Ron Gagalak. Ron, kumusta na ang sitwasyon dyan? Alvin, iilang kilometro na lamang yung tinatayang layo nitong si Bagyong Luis na ngayon ay nasa karagatan na ng Isabela at ilang minuto na lamang o ilang oras mula ngayon ay tatama na ito dito sa kalupaan ng Isabela. Sinasabing ang bayan ng Makunakon at itong San Pablo ang magiging direct hit nitong Bagyong Luis. Bagamat dito sa National Highway ay passable pa naman, Alvin, marami na ang hindi dumadaan dahil marami na rin ang napuputol na mga sanga ng puno, lumilipad, gayon din yung iba pang mga debris, kaya napakadelikado ang pagbiyahe ngayon dito sa may Maharlika Highway sa bahagi ng Isabela at Cagayan. Kaya pinapayuhan din, Alvin, yung mga residente dito na manatili na muna sa kanilang mga tahanan. Kung wala po kayo sa hazardous area, dyan lang po kayo sa inyong mga bahay. Yung mga nasa hazardous area naman, yung mga malapit sa landslide at yung mga malapit sa ilog, pinapayuhan din, Alvin, na lumikas na agad dahil magdamag ngayon na babayuhin ng Bagyong Luis itong Isabela. Makapananghali, unti-unting naramdaman ang hangin at ulan ng Bagyong Luis. Wala pa man kanina, natumba na ang ilang istruktura sa mga unang bugso ng hanging dala ng bagyo. May mga nag-aalinlangan pang residente pero merong nagsiguro na sa kanilang kaligtasan at kusa ng lumikas. Siyempre matatakot kami naman, sir. Malakas ng hangin, malakas baka magbaha mamaya gabi. Kaya po kung maaari lamang po yung mga lugar na alam natin na alanganin katulad sa alangan sa landslide at ganoon din sa pagbaha ay sana voluntaryo na po tayong lumipat muna. Nasa hazard-prone areas na ang disaster response teams at mananatili sila roon hanggang matapos humambalos ang Bagyong Luis ngayong gabi. Ang papel nila, sila na rin ang magpapa-evacuate. Sila na rin ang in charge sa kung merong rescue operation na gagawin. Unti-unti na rin kasing tumataas ang Cagayan River na posibleng magpabaha sa mga bayan ng Isabela. May mga ilang barangay at may mga ilang bayan na rin dito, Alvin, sa Isabela ang wala ngayong kuryente. Kaya inaasahan na magiging madilim ang malaking bahagi ng lalawigang ito habang bumabayo itong si Bagyong Luis. At inaasahan na maya-maya lamang ay maaaring maputol na rin ang linya ng komunikasyon dito. Alvin. Maraming salamat, Ron Gagalak, live mula sa Isabela.